If he's gone and pointing at me this way, then you move out this way. At the same time, lift your arm up. There, this way. And take gone out this way. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais ko mapalapit sa'yo, ninais ko malaman mo ang mga paghihirap ko, naniwala lang sa'yo. Ikaw ang aking minahal, kasama ko ang may kapal. Huwag kang magpahinga! Huwag na ba?